magandang hapon po sa inyong lahat mga katiknoy. Kumusta po kayo? Diretsuhan na to, wala nang intro. Bera na, bera. Eto, binilang ko kanina ng pizza. Bibirahin ko na ngayon. Diretso, bira na.
So ayun mga katiknoy, maraming salamat po ulit sa inyo. Natapos din ulit. Salamat po sa inyong panonood at suporta sa simpleng video na ito. Salamat po. Bye bye.